Maligayang pagdating sa mga DIY ideas! Sa videong ito, gagawa tayo ng isang malaking triangular scarf. At ito ay nag-change ng kulay. Meron itong 6 na kulay. So, purple, pink, yellow, gray to blue. So, ayan. At, ipapakita ko sa inyo yung buong scarf. Ito. O, diba? Ang ganda ng kulay. So, ang haba nito ay may 160 centimeters. And so, talagang malaki ito. At yung gamit kong yarn dito ay galing sa Rico Designs. So, ipapakita ko sa inyo yung yarn na gamit ko. Ito, yung Creative Wool Degrade Super 6. At ito ay 200 grams, 800 meters, 70% acrylic at 30% wool. Kailangan ito ng hook number 4. So, ito. And so, magsimula tayo dito sa gitna. So, ito. At kukunin na natin yung pinakadulo. Dito. Okay, eto na. And then, we start with a knot. So, eto, ina-knot natin ng ganito. Ganito lang kasimple. Tapos, ay gagawa tayo ng 6 na chain stitches. 3, 4, 5, 6. Okay. Tapos ay babalik tayo. So, mag-skip tayo ng 4 na spaces galing sa hook. So, dito, gagawa tayo ng double crochet. Okay, ayan. And then, sa kasunod na butas ay isa uling double crochet. At dito sa pinaka-first na butas, again, isang double crochet. Okay, so meron na tayong isang maliit na triangle. Ayan. And then, next ay gumawa ulit ng 6 chain stitches. 4, 5, 6. Okay, and then, i-turn over ito. Tapos, kagaya nung una, mag-start sa 4th space from the hook. Gagawa ulit tayo ng double crochet. Tapos, sa kasunod na space, isa uling double crochet. At dito sa pinakahuling space, isa uling double crochet. So, ngayon, meron na akong 2 maliliit na triangles. Ito. At, i-connect ko ang mga ito. So, dito sa space na ito, ipasok ang hook. Ayan. Tapos, kumuha ng yarn. And then, pull through. So, ayan. Connected na sila. Tapos, ay gumawa ng 3 chain stitches. So, 2, 3. Then, sa space na ito, gumawa ng 3 double crochet. Okay. Ito na yung pangatlong double crochet. Ayan. So, meron na tayong 3 triangles. Ayan. And then, so, ayan, yung lines niya ay parang opposite. So, ayan, makikita ninyo yung gray ng lines niya. So, to continue, gumawa uli ng 6 chain stitches. So, 6, and then turn over. And
gumawa ng double crochet sa 4th space. Yan, isa. Dalawa. Tatlo. Okay. Tapos ay i-connect natin ito dito. Tapos ay gumawa ng tatlong chain. So, tatlong chain stitches, tapos tatlong double crochet sa kasunod na space. So, 1, 2, 3. So, ayan yung pangalawang triangle. Iko-connect uli natin dito sa isa. So, ayan, kumuha ng yarn, pull it through, gumawa ng tatlong chain stitches. Ayan, at tatlo uling double crochet. So, eto na yung ating third row. So, to continue, gumawa ng ayan. Ayan yung third row natin. So, may tatlong triangles. Okay? So, to continue, gumawa ng 6 chain stitches. So, 3, 4, 5, 6. And then, turn over ito. Then, gumawa ng double crochet sa pang-apat na butas. Okay. Second. And then, dito yung third na double crochet. Ayan. And then, i-connect uli ito. And then, gumawa ng tatlong chain stitches muna, tapos tatlong double crochet. Ayan. Tapos, i-connect uli. At gumawa ng tatlong chain stitches. Tapos, tatlong double crochet. So, paulit-ulit lang yung pattern natin. So, i-connect yung triangle. Pagkatapos ay gumawa ng tatlong chain stitches and then tatlong double crochet. So, ganyan lang. Ito, pang huling double crochet at tapos na tayo sa row na ito. Ayan. So, yung 4th row natin, ayan. At ipagpatuloy lang natin ang pag-gantsilyo using the same pattern while nag-iiba yung kulay ng yarn natin. Ayan yung mga kulay. So, babalikan ko kayo maya-maya. Ayan. Eto, marami-rami na yung nagawa kong mga stitches. So, dito yung purple. At dito naman ay medyo naging light na siya. So, may mga pink na konti na namimix sa purple. So, dito, ayan. Ayan yung strands ng pink. At may mix na purple. Tapos, dito banda, ay merong isang maliit na knot. Ayan. Ayan. Okay. So, maliit lang siyang talaga. Hindi siya kita. So, ayan. At, marami-rami na yung pink natin. So, nag-change yung kulay niya. So, dito ay isa pang double crochet. Ayan. Triangle na siya. Tapos,
tatlo chain stitches, tapos tatlong double crochet. So, nagiging light yung kulay niya. Ayan. Yung triangle natin. So, i-connect uli natin dito. Ayan. And then, 3 chain stitches. Tapos, tatlong double crochet. So, ipagpatuloy lang ang pag-gantsilyo hanggang sa matapos ko itong buong scarf. Ayan. So, eto yung yarn natin. At, malapit na ako matapos. Dahil blue na yung row natin dito. Ayan. Eto, yung blue, yung gray. So, andito na tayo sa end actually. Eto na lang yung yarn na natira. At, pwede na nating putulin yung yarn and then just pull through completely para magna-knot na yung yarn at di na matatanggal yung stitches natin. Ayan, tapos ay pwede niyong ipasok yung extra na yarn sa mga stitches. So yung end tapos dun sa simula natin kanina para malinis tignan yung scarf natin. So, eto na. Tapos na completely yung scarf na to. Ayan, ang ganda ng kulay. Here is the purple part. Ayan. Tapos, ayan yung pattern niya. Tapos, dito naman yung pink. Tapos, yung pink tsaka yellow nag-mix hanggang sa naging yellow ito or yellow-green. Then gray, tapos ayan, yung gray, tapos yung last row, yung blue. Ayan. So, napakagandang scarf nito. At I hope nagustuhan ninyo ang video ito at bigyan kami ng thumbs up. Bumisita sa aming channel at mag-subscribe. I-click ang bell na katabi ng subscribe button. So yeah, hanggang sa muli. Magkita-kita ulit tayo sa susunod kong mga videos. Paalam!